Birang Maria, mapalab sa pananale mo tapat sa Dios na taga paglita. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Si Maria ay mga madaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda. Padagting sa bahay ni Zacarias, pinati niya si Elizabeth. Nang marig ni Elizabeth ang bati ni Maria, nagagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang ginadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bate ay nagagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka sapagkat na nalig kang matutupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon. At sinabi ni Maria, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas. Sapagkat nilingap niya ang kanyang abang alipen at mula ngayon, ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salinlahi dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan banal ang kanyang pangalan. Kinahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng salit-saling lahi Ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig. Pinangalat niya ang mga palalo ang isipan. Ibinagsak niya ang mga hari mula sa ilang truno at itinaas sa mga nasa abang kalagayan. Binusog niya ng mabuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala niya naman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman. Tumira si Maria kay Elizabeth ng may tatlong buwan at saka umuwi. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo muna tayong lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Pong Isus na Sarino. Palakpakanin natin ang ating mahal na Berhen Maria na ngayon ay bumisita kay Santa Elizabeth. Palakpakan natin ang mahal na Berhen Maria. Ngayon ay dakilang kapistahan sa pagdalaw ng Mahal na Birhen Maria kay Elizabeth. Sa salitang Hebreo, ang pagdalaw ay bikor. Dahil po, Hebreo, Hebrea po ang Mahal na Birhen Maria. Pero ang nakasulat sa ating mga pagbasa, sa, lalo na sa Ibanghilyo, ay sa salitang ko na Grigo sa koino sa koino ko na grigo, ang pagdalaw ay ipis keep to me pero dahil nasali na rin sa Latin bisita kaya mula sa bisita sa Latin naging bisita din sa Espanyol at yan ang ating salita din ay bisita ang pagdalaw ang bisita napakalaga sa buhay ng tao lalo't higit na kapag ka mayroong mga pangyayari na kinakailangan ng suporta sa kapwa. At yun ang ginagawa ng Malna Maria sa ating Ibanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 1, Beso 39, hanggang 56, na si Elizabeth ay nagdadalang tao at ito'y minupusal baby, matanda na siya, 80 anyos na, at nabuntis, kailangan niya ang pangalaga kay si Santa Maria kahit siya'y nagdalang tao din ay nagmamadali at pumunta sa tinatawag na bayan ng bayan ng, ng Hudiya, sa Bukarin na ito ay bahay ni Sakarias na isang pare sa mga Hudyo. At ang pagdalaw ng mahal na Berhin Maria ay hindi lang ang pagdalaw niya kay Elizabeth. Ito rin ay pagdalaw nang Panginoong Isos sa tao o sa mundo. Sapagkat nasa sinapupunan ng mahal na Birhen Maria ang ating Panginoong Isos, kaya ang tinanggap naman siya ni San Juan na nasa sinapupunan ni Elizabeth gumagalaw, lumulukso sa tuwa at galak. Dahil ang uh, itong pangalawang misteryo sa Santo Rosario ng tuwa na ang pagdalo ng mahal na Birhen Maria ay ang pag-ugnay sa langit at lupa. Ang langit ay daladala ng Mahal na Birhen Maria sa ating pong Isus Nazarino at nakipagtagpo sa unang sa unang taga paghanda ng ating Panginoong Isus ang propita na si Juan Bautista na kanyang kamag-anak at dahil dito mayroong panag-ugnay na sa langit at sa lupa magkaroon na ng kaligtasan. Nabukas na ang langit dahil sa darating na Mesiyas. Kaya sinasabi ni Elizabeth kay Santa Maria, pinagpala ka sa mga babae at pinagpala ang niyadala mo sa iyong sinapupunan. Si Santa Maria naman ay umawit ng awit ng papuri. Nagsabi niya, ang puso ko ay nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espirito dahil sa Diyos na aking tagapagligtas. At sinasabi niya ang pagbabago. Nang lahat ng mga palalo ay palayasin, ang lahat ng mga namumuno na masama ay ibagsak at ang mga tao ay itaas at rin ang pangako kay, sa mga lahi mula kay Abraham na yun yung pagtayo ng bagong mundo ng kapayapaan. Magpahanga ngayon, maraming gulo ang mundo, kaya itong ating ebanghelyo ay siyang pagpapahayag na kung tayo ay sumunod sa ating Panginoong Isus at ginagaya natin ang Malna Birhen Maria, tayo maging instrumento ng kapayapaan. Sa salitang Hebreo, ang kapayapaan ay shalom. Ang shalom, hindi lang po yan ordinaryo na kapayapaan. Ito yung pagtayo ng panibagong sambayan na nagkakaisa at nagtutulungan, nagmalasakit siya at isa upang magtayo ng panibagong mundo na kung saan wala na mga kalaban bagos ang lahat ay nagtayo ng panibagong kultura na nababatay sa pag-ibig. Kaya, ito yung pag sa ating unang pagbasa sa aklat ni Propita Soponias Kapelo 3, Kapelo 14 hanggang 18 na kung saan ang hari ng Israel ay darating kaya dapat magalak na ang Israel. At itong pagdating ng hari ng kapayapaan ay siya yung maghatid sa atin ng mensahe ayon pa ni Propita Isayas, Kapitulo 12, besero, 2 hanggang 6, na kung saan tinabi ni Propita Isaya at ito yung salmong tugunan natin, na maging kapiling na natin ang butihing banal ng Israel. Ang butihing banal ng Israel ang ating Panginoong Isus at salamat sa mahal na Berhin Maria. Siya ay naging instrumento upang mapasa atin ang Panginoon. Ano naman ang kahulugan ng pagdalaw ng mahal na Berhin kay Santa Isabel para sa ating buhay? Sa ating buhay ay kailangan din tayong magkaroon ng pagbukas ng ating mga puso. Sapagkat araw-araw, ang ating Panginoon ay kumakatok sa ating mga puso. Gusto niya na maging bahagi ng ating buhay. Gusto niya na siya ay maging Panginoon sa mga, sa mga pamilya o tahanan, pagawaan, sakahan at kung saan man tayo. Kaya kinakailangan na ang pagdalaw ng Panginoon ay atin pong tanggapin. Maging kagaya tayo ng mahal na Berhen Maria na magdala sa ating Panginoon sa ating kapwa na hindi pa gaano nakikilala ang Panginoon at hindi pa napansin ang pagdalaw ng Panginoon sa buhay. Hindi niyo ba alam tuwat pintig ng inyong puso kung makatok ang Panginoon? Ilagay nga ang inyong kamay doon sa pulso. Habang may pulso kayo, alalahanin ninyo panahon yan na kumakatok ang Panginoon sa inyong mga puso upang kilanlin siya. Kinilala ng mahal na Birhen Maria ang ating Panginoon. At ngayon, tinanggap din ni Elizabeth sa pagdalaw ni Maria sa kanya sa Ed Karim. At ito sana ay magtuturo sa atin na sa pagdalaw ng Panginoon sa lahat ng sandali ng ating buhay, siya ating kilanlin, siya ating mahalin, at siya ating dalhin sa kapwa upang ang lahat ng tao ay makakilala ng Diyos. Kapag ka ang lahat ay kumikilala ng Diyos, nananalig sa Diyos, nagmamahal sa Diyos, magkaroon na po tayo ng tunay na kapayapaan. Magkakaisa na po tayo para sa kabutihan upang ang Diyos na ang siyang magahari upang ang, ang pag-ibig ng Diyos ay madama natin sapagkat mahal na mahal tayo ng Diyos. Amen? Puri natin ng Diyos.